Magandang araw mga Mars. Ayan. Magma-market day tayo for today dahil meron kaming friend na nagre-request ng Filipino food. Gusto daw niyang ma-experience. So, about 6 a.m. na to ng umaga na inaantay ko lang na pumunta kami sa supermarket. Anyway, mga alas 9 na to ng umaga mga Mars na nandito kami sa supermarket. Dito kami madalas mamili kasi sobrang mura lang dito at malapit sa bahay. At tawid lang kasi ito ng MRT yung aming supermarket. Ay, aming supermarket daw. Ang aming tirahan. So anyway, balik tayo dun sa aming kaibigan. Nag-iisip nga ako na magluto sana ng kare-kare pero naisip ko wala pala akong bagoong. At saka kailangan ko na namang pumunta ng Asian store na malayo-layo dito sa amin. So ngayon, bibili na lang ako ng manok para i-adobo. Kasi yun na yung pinakamabilis lutuin. At gagawin ko siyang pinya adobo. So anyway, bumili muna ako ng mga ingredients dito. Bumili nga ng konting luya. Tapos bumili nga rin ako ng dilis. At nagbabalak nga rin sana akong bumili ng crab. At nung makita ko yung price ng crab, Diyos ko, napaurong ako mga day. Dahil ang mahal. Huwag niyo nang pansinin yung mga pinagbibili ko guys. Dahil wala yan sa listahan. Hindi yan kasali sa mga bibiliin sana namin ngayon. At eto guys, pabalak din pala akong gumawa ng buko salad. So, kaya kumuha ako ng pineapple at saka nata de coco. So, ayan yung mga nata de coco na pinakuha ko kay Habibi. At kumuha rin ako dito ng whipping cream. And then, ito na yung mga pinamili namin na wala sa listahan na naman. At after that guys, bumunta muna kami ng DIY kasi bukas mag-mini picnic kami dun sa pupuntahan namin. Kaya bumili kami ng tawag dito, yung mat na ilalagay sa sahig pag nagpipiknik-piknik, ganon. So, ito yung napili namin. Nakalimutan kasi namin bumili sa My Decathlon sana. Pero, temporary lang naman ito. So, anyway, nung nabili-bili na namin yung mga hindi na naman kasali sa listahan na kagaya na sabi ko kanina, ito nga yun, sakit siguro to ng mga babae. So, ayan. Umuwi na rin kami ng bahay at pre-prepared ko na yung aking adobohin for tomorrow kasi i-marinate ko na to guys ng overnight para ready na lang siya para bukas. So naglagay lang ako dyan ng luya, bawang, paminta, toyo syempre at buong paminta and then cinnamon stick at brown sugar and then toyo and then suka. Oh, ayan. And then mix ko na lang yan guys and then ilalagay ko yan sa Tupperware at naglagay rin ako ng bay leaf at ayan lang. So ready na to for tomorrow guys. Gigising ako na maaga for this. So I gonna make video and then yun lang.